ng mga nagbabagang balita. Binata sa Naga City patay sa pananaksak ng 3 minor de edad. Mga pwedeng pagkaabalahan ng mga chikiting ngayong bakasyon, alamin. At tribute para sa namayapang Santo Papa na si Pope Francis, isasagawa ng Archdiocese of Cáceres. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang 18 anyos na lalaki matapos masaksak sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Station 2 ng Naga City Police Office, naglalakad lang umano ang biktima na residente ng St. Clair ng naturang barangay nang nilapitan ito ng 3 sospek hanggang sa nagkaroon ng mainit na pagtatalo. Sa gitna ng kumusyon ay bumunot umano ng kutsilyo ang isa sa mga sospek at nasaksak sa dibdib ang biktima. Agad tumakas ang mga sospek ngunit nahuli rin kalaunan sa hot pursuit operation ng mga otoridad. Patuloy pang inaalam ng PNP ang motibo sa krimen. Upon investigations, so nakakita natin yung biktima na may tama ng saksak sa may dibdib. And upon investigation, nalaman natin yung cause kung ano yung naging dahilan kung bakit nasaksak. Itong incident na ito, ang suspect natin dito is 3 minor, no? And ang cause kung bakit nasaksak is dahil sa konting away na naging dahilan upang yung isang suspect natin magsulot ng kutsilyo at nakita natin. Ito po is nasa kustodiya po ngayon ng DSWD, kasama po ng ating WCPD, kasi ito po mga minor. Arestado ang isang binatilyo matapos umanong nakawan ang isang hardware sa Naga City. 2 pang kasama nito na minor de edad rin, pinaghahanap pa. May ulat si Regine Bue. Isang minor de edad ang naiwan ng 2 pang kasamahan nito matapos mabisto ang pagnanakaw nila sa isang hardware shop sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, pasado 3:00 ng madaling araw nitong nakaraang araw. Ayon sa otoridad, naaktuhan ng biktimang si Manuel, may-ari ng shop ang pagnanakaw ng 3 minor de edad. Base sa salaysay ng biktima, nasa loob ng shop ang nahuling sospek habang inaabot nito sa 2 kasama na nasa labas ang kahong-kahong electrical wire na nagkakahalaga ng 27,100 pesos. Biniberipika rin ng otoridad kung talagang kasama rin sa mga ninakaw ng mga sospek ang nawawalang 100,040 pesos sa loob ng tindahan. Ongoing yung investigation, alleged naman sa 100,000. Degar din ako convinced pa si investigador ta. Kasi siyempre may interview din doon sa minor. Accordingly, si wireman lang ang pigkuan. Nahuli naman ang nag-abot ng mga kahon habang nakatakas naman gamit ang motor ang 2 pang sospek dala ang mga ninakaw na electrical wires. Base sa initial na investigasyon, napasok ng mga sospek ang hardware matapos sirain ng mga ito ang pinto sa likod ng tindahan. Kung bago po mag-Holy Week, nag-remind naman kita na mag-ingat pa siguro ng gamit, mga tindahan. Expected kasi mamasyar sa ibang lugar. So babayaanan ta si property ta sa residensya. And then yun na yung opportunity na tinatao ta sa mga magiging suspect para makompleto ang isang crime. Sa ngayon, kilala na ng otoridad ang 2 pang kasabwat na patuloy pa ring pinaghahanap. Regine Bue, CSN. Patay din ang isang binatilyo sa Libmanan, Camarines Sur matapos malunod sa talon. Biktima, hinihinalang nakainom. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Patay ang 14 anyos na lalaki matapos itong malunod sa Balinsasayaw Falls nitong weekend pasado 3:00 ng hapon sa Barangay Busak, Libmanan, Camarines Sur. Kwento ng ina ng biktima na si Christy Inderes, kasama umano ng biktima ang kabarkada nito na kukuha sana ng gulay. Sabi daw po may kasamang mga barkada kukuhaan ng gulayin. Itong anak ko naman hindi na sumama, nagpaiwan na doon sa kaliguan kay maliligo daw. Tapos sakto naman na pupunta yung kapatid ko doon, nagkasalubong sila.
Tinanong siya ng kapatid ko, saan daw siya pupunta. Hindi daw kumibo. Tinanong pa umano ng tiyahin ng biktima kung sino ang kasama ngunit hindi ito kumibo at maya-maya pa ay bigla na lang umano itong tumalon sa tubig. Tinanong siya ng kapatid ko, saan daw siya pupunta. Hindi daw kumibo. Tapos sabi ng kapatid ko, sino ba kasama mo? Sabi ng anak ko, naandun po, auntie. Tapos yun na, maya-maya daw, tumalon na sa ilog. Inakala pa ng tiyahin na nagbibiro lang ang biktima ngunit lumipas ang ilang minuto ay hindi pa umaahon ang binatilyo. Dito na kinabahan ang tiyahin ng biktima. Kala daw ng kapatid ko, nagbibiro lang. Tapos mga ilang minuto daw na na parang kinakabahan na daw yung kapatid ko. Yun na, naghingi na sila ng rescue. Bumaba pa sila dito sa bahaw kay maraming naliligo. Buti nga daw yung isang lalaki, tumakbo din agad doon. Yun, pagdating daw doon, tumalon agad yung lalaki. Kinuha yung anak ko. Yung paa na yung nakita niya. Talagang hinila niya daw agad. Puting-puti na daw yung paa. Dito binawian ng buhay ang 14 na taong gulang na lalaki matapos itong malunod nitong weekend. Ayon sa mga residente, nasa 7 talampakan ang lalim ng Balinsasayaw Falls. Agad naman na nagtulong-tulong ang mga residente at barangay official upang maiahon ang biktima. Pinuntahan ng CSN ang pinangyarihan ng insidente at pagdating sa naturang lugar, inabutan ng news team na may harang na at pinagbabawal na ang pagpasok sa lugar. May puting kandila na rin na nakatirig sa pinangyarihan ng insidente. Sa ngayon, mas lalo nang nagigpit ang barangay official sa nangyaring insidente. Mas pinaigting nila ang pagbabantay sa naturang resort, lalo na ngayong summer season. Eli Balbin, CSN. Kaisa ng milyong-milyong Katoliko sa buong mundo ang Archdiocese of Cáceres sa pagdadalamhati sa pagpanaw ni Pope Francis nitong Easter Monday. Tribute sa Santo Papa, pinaghahandaan na. Nagbabalik si Regine Bue. Namaalaman sa mundong ibabaw, habang buhay namang mananatili sa puso ng mga tao lalo na sa mga mananampalatayang simbahang Katolika, ang alaala ni Jorge Mario Bergoglio o Pope Francis na tinuguriang People's Pope. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Nitong Lunes, Abril 21 nang pumutok ang balita sa pagkamatay ng Santo Papa mula sa Argentina. Marami ang nalungkot at nagdadalamhati dahil dito. Nagpatunog ng kampana, half-mast papal flag at pag-aalay ng misa para sa Santo Papa. Mga aktibidad na ginawa sa buong Archdiocese of Cáceres bilang pakikiisa sa pagluluksa at pagdadalamhati sa pagkamatay ng Santo Papa. Ayon kay Reverend Father Roy Arvin Rania, nakaukit na sa puso ng mga tao ang mga magagandang alaala ni Pope Francis. Ang pagiging inclusivity at progressive modern Catholic Church leader nito ang habang buhay ng tatatak sa mga mananampalataya. Nagmumundo man po, of course, because daw bako tang kadugo, bako niya itong kaano-ano si Pope Francis, dakula man ang naging impact niya sa satuyang pagkabuhay bilang sarong paratubog kay Kristo. Ano po? Taninhuli si Pope Francis, harni sa mga tao, yung pinofocus niya, ayon ang mga tao. Samantala, bilang pagbibigay pugay sa Santo Papa, nakatakda namang magkaroon ng tribute via online live stream ang lahat ng simbahang sakop ng Archdiocese of Cáceres na pinamagatang Shepherds with a Smell of the Sheep na posibleng magsimula bukas at tatagal ng 9 na araw. Manunugod man ini sa mga kuyan po, sa mga sinurat asim ginibukan sa tuyang Santo Papa. May titulo ming ining A Shepherd with a Smell of the Sheep. So 9 days na kaibahan man sa pagpamibi, ipapamibian sa tuyang Santo Papa. Regine Bue, CSN. Agad na nakatanggap ng tulong ang aabot sa 28 pamilyang nasunugan sa Libmanan, Camarines Sur. Medical Health Team ng LGU, tinututukan ang kalusugan ng mga nasunugan. May ulat si Eli Balbin. Matapos ang nangyaring sunog nitong Lunes ng madaling araw, Abril 21, agad na nagbigay ng tulong ang DSWD Bicol sa 28 pamilya na naapektuhan ng sunog sa Barangay Poblasyon, Libmanan, Camarines Sur. Andito ako ngayon sa Libmanan Cultural Center kung saan pansamantalang ginawang evacuation center ng 28 pamilya na nawalan ng bahay dahil sa naganap na sunog nitong Lunes ng madaling araw.
Alinsunod sa direktiba ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, mabilis ang pagtugon ng Disaster Response Management Division o ang DRMD upang maihatid ang mga relief items sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Punong Barangay Lilian Guerrero, agad na nakapag-ugnayan ang LGU Libmanan sa DSWD Bicol upang mabigyan ng agarang tulong ang mga pamilya na naapektuhan sa sunog. Bale, si Municipal Mayor Jess Camara nakaugwan ng initiative ng agad-agad na mag-coordinate sa DSWD para makagad ng assistance na pangsamantala na maitao sa mga nasuluan. So that's why kasugma, nag-igdi po tulos through request ni Mayor Jess Camara. Nag-abot man tulos itong assistance from the DSWD region, itong shelter assistance na i-distribute sa 28 na mga affected na families. Dagdag pa ni Guerrero, makakatanggap ang bawat pamilya ng 10,000 piso bilang tulong pinansyal sa ilalim ng programa ng Assistant to Individual in Crisis Situation o ang AX. Good din pong initiative na ginibo din si Mayor na hali sa Municipal Social Welfare Development in a form of shelter assistance din na itong from the AX. Kumusta po kayo dito sa evacuation center? Okay man po kami digdiyo. Okay. Aray man po. Tulong, yung mga tulong po. Sige pang abot kang kang tapang digdiyo sa mo. Ano po yung tulong na nakuha nyo? Ano po, itong mga sa DSWD, tapos may mga bago, ibang mga nagpapaarabot po ng bagas. Samantala, nagpadala naman si Mayor Jess Camara ng Municipal Health Team upang siguruhin ang kalusugan ng mga pamilyang apektado sa naturang sunog. Eli Balbin, CSN. Tumaas pa ang presyo ng kada kilo ng karne sa Naga City People's Mall. Pagmahal ng karne, resulta umano ng pagmahal din ng live weight ng baboy. May report si Darlene Lastrulio. Kinumpirma ng Department of Agriculture na umaabot na sa 380 hanggang 400 piso kada kilo ang presyo ng karning baboy sa ilang pamilihan sa merkado. Ayon nito sa pinakahuling price monitoring ng ahensya, kung saan isa sa mga itinuturong dahilan ng pagsipa sa presyo nito ay ang mataas na live weight ng baboy. Sa monitoring ng DA sa Camarines Sur, umaabot na sa 230 hanggang 240 ang presyo ng live weight sa probinsya. Ayon sa DTI, inoobserbahan sa pagmonitor ng presyo ang mga bilihin sapagkat may mga ipinapataw naman daw silang guidelines para sundin ng mga consumers. Actually, even before pa, talaga nag-observe na kita kaya na MSRP or SRP. In fact, sige nga, bago kaya na pangalan, may price guide. So, same bananas. And then, igwa kami kaya guidelines na talagang how frequent ang pag-monitor kaya. So, in Naga City, it's really weekly. And then sa mga neighboring, it's really monthly. And then, regularly being monitored yan kasi igwa kitang mga staff or mga colleagues from DTI na naka-deploy sa mga munisipyo. Igwa kitang negosyo centers na 25 all over Camsur. Dahil sa pagtaas ng presyo, umaaray hindi lamang ang mga mamimili kundi pati na rin ang mga nagtitinda na hirap makabenta dahil sa mataas na puhunan at matumal na bentahan. Medyo tempohan po talagang itaas yung presyo kasi halangkaw na din si Kwame kang mga like halos na dahil may naaabot si minsan depende pa sa karne ng ore kung maabot si presyo dumayon sa sa porsyento. Minsan maluya man ang porsyento, minsan lugi pa kami. Dawa 400 itaw nindang minsan sinapataka niyan 450, 460. So dahil pa naabot si range kang presyo. Dahil dito, muling nananawagan ng mga consumer groups sa pamahalaan na paigtingin ng suporta sa mga lokal na hog raiser at tiyakin ng sapat at abot kayang supply ng karne. Darlene Lastrulio, CSN. Tumitindi pa ang init na nararamdaman sa mga nagdaang araw. Ang matinding init ng panahon, nakakaapekto na din umano sa mga prutas na nabibili sa mga merkado. Ang ilan sa mga ito,
mabilis nang mabulok. Narito ang report ni Darlene Lastrulio. Sa gitna ng maalinsangang panahon ngayong tag-init, apektado na rin ang supply at kalidad ng ilang pangunahing prutas na mabibili sa merkado. Ayon sa ilang tindera ng prutas sa bangketa ng Naga City People's Mall, ramdam na nila ang epekto ng tag-init lalo na sa kanilang mga paninda. Ang mga prutas gaya ng mangga, saging at pakwan na karaniwang inaasahan tuwing tag-init ay bumaba ang ani dahil sa matinding init at kakulangan sa tubig. Yung binababaan na lang yung presyo, babaan na lang yung presyo para kahit daw paano mabakal manggiraray. Laro po kayong mangga pag nagpapachi na barato na siya, pang flavor na lang sa mga ice candy, na pang nila halo-halo, ganyan. Pero mas mura na ang presyo. Mas mabilis din itong ma-overripe kaya bumaba rin ang presyo, ganun din sa iba pang prutas. Dati lang ang presyo kasi pag naglangkaw man ang presyo, may naman mabakal. Kaya hindi na dahil. Ito ni seedless kasi ito naman sa grapes, depende naman sa abot. Pag may abot na barato man ang presyo ni. Pag mahal man ang presyo. Gayunpaman, maaaring tumangkilik din ng ibang alternatibong prutas na hindi gaanong apektado ng init. Sa kabila ng init, mahalaga pa ring suportahan ng ating mga lokal na magsasaka. Umaasa ang mga ito na makakabawi pa rin ng kanilang pinuhunan sa kabila ng epekto ng tag-init sa kanilang panindang prutas. Darlene Lastrulio, CSN. DTI mahigpit na minomonitor ang implementasyon ng Suggested Retail Price o SRP. Ahensya hinikayat ang mga consumer na gumamit ng mobile app kung saan maaari nang magkumpara ng mga presyo ng bilihin. May ulat si Marge Serico. Mahigpit ang pag-monitor ng Department of Trade and Industry o DTI sa implementasyon ng Suggested Retail Price o SRP sa mga pangunahing bilihin sa mga pamilihan sa Camarines Sur. Layunin nito na matiyak at sumusunod ang mga retailer at iba pang establishmento alinsunod sa alituntunin sa RA 7394 o Consumers Act of 1992. Igwa kami kayang guidelines na talagang how frequent ang pag-monitor kaya. So, in Naga City, it's really weekly. And then sa mga neighboring, it's really monthly. And then regularly being monitored yan kasi igwa kitang mga staff or mga colleagues from DTI na naka-deploy sa mga munisipyo. Ayon pa kay Ablan, mayroong mobile application na inilunsad ang DTI upang makita na mismo at maikumpara ng mga consumers ang presyo ng mga bilihin sa iba't ibang pamilihan. The name of the mobile app is DTI ePresyo. We've been campaigning na i-download yan ka mga tao. Libre lang po yan sa Play Store. And then dyan mo na maihiling ang mga suggested retail prices, even ang mga prevailing prices, ka mga basic necessities and prime commodities. Not only in Kamsur but all over the Philippines. Samantala, tumaas rin umano ang mga presyo ng mga bilihin lalo na ang mga produkto na ginagamitan ng lata at foil, gaya na lamang ng kape, gatas, tsokolate at canned goods. To my recall, igwang na-retain, igwang man nag-aradyasan. Halos ang nag-increase, nasa around 30%. Pero majority, retain man giraray. And then around mga 10%, nag-reduce ang presyo. And kadaklan ka itong mga nagkaigwang price adjustment early this year, itong mga nagagamit ng lata or nagagamit ng foil. Suwestyon naman ng DTI sa mga mamimili na hindi naman brand conscious na itry rin mag-explore ng ibang produkto na medyo swak sa budget at pasok rin sa masa ang quality. Sorry to say, pero kung minsan itong mga less advertised, iyo ang mas barato ang presyo kasi less ang expenses nila. So may mga araw kita kayo na brands na kaipuan i-discover nila. At the same time, pag pighiling mo yan sa mga major establishments, naka-display yan bako sa prime location. Nasa baba siya. Oo, bako siyang eye level kung minsan nasa baba or kung minsan nasa pinakalangkaw. So explore ninda. Siguro talagang tawanin ng panahon ang pagsha-shopping, ang pagbabakal. Tangaring makuha ninda itong magayon ng kalidad pero very affordable ang presyo. Mahaharap sa pagkakakulong na aabot sa 3 taon at may multang 200,000 pesos ang sinumang establishmentong magpapatunay na hindi sumusunod sa SRP. Marge Serico, CSN.
Sa mga mommy and daddy dyan, naghahanap ba kayo ng fun activity para sa inyong mga chikiti ngayong bakasyon? Alamin ang mga summer workshop na maaari nilang subukan sa ulat na ito. Problema nyo ba ang sobrang screen time ng inyong mga anak lalo na ngayong summertime? Worry no more dahil may mga ino-offer na iba't ibang workshop activities na maaaring maging break ng mga chikiting sa paggamit ng gadgets. Bukod sa pagiging homeschool center, kami ay also at education where we hope to give alternative classes sa mga different kids. So hindi lang sa homeschoolers but this is open to everyone. We will be having our summer programs this coming May 5 to June 6 and it composes of different activities. So merong mga pang maliliit na bata at meron ding mga pang bigger kids. We also have painting class, science experiment, no-fry cooking. Same din po sa mga big kids. We also have creative writing, conversational Filipino, painting, science experiment. So, may academics and music, tsaka may sports din po. We also have basketball here. Lahat ng edad mula sa babies, toddler maging kids ay maaaring i-workshop sa ALT Center. For the smaller kids, we have babies and toddler classes and we have arts and reading and all of this other stuff na developmentally appropriate for the young learners. And for the bigger kids naman, we are also giving creative writing and other activities na sa kanila naman naka-align. So math enhancement and reading enhancement. So para to prepare them for the coming school year. Isa rin sa kanilang ino-offer hindi lang ngayong summer ay ang swimming at gymnastics. We also have swimming, gymnastics, and Aikido. This is all throughout the school year. So, hindi lang siya pang summer pero pang buong school year yan because I also believe in developing athletes. Bukod sa mga workshop ay may mga ino-offer rin na camping activity ang ALT Center upang matuturi ng mga kabataan sa basic life skills na hindi na ituturo sa loob ng paaralan. No, so for our swimming classes, this summer program, we have 10 days intensive swimming classes. Okay, so it's from Monday to Friday and it's a 10-day na an hour per session. Our swimming classes is at 3,000 pesos for 10 days. So, yun. We also have gymnastics. So gymnastics is going to be held in Vista Mall and also our Aikido classes. It's also going to be held in Vista Mall. This year, we're also partnering with A to Z Ballet Studio. So we'll be having our recital also in Vista Mall this coming June 1st. So ang daming activities and workshops that the parents can actually send their children to at education. Payo naman ni Ma'am Bell sa mga parents, hayaan ang mga bata na magkaroon rin ng ibang activities ngayong summer upang maging productive, ma-refresh at maging ready muli sa next school year ang mga chikiting. So ngayong summer, let them go out of their homes. Let their children out and stop with the gadgets. Give them more opportunities to learn, to socialize, and to be with other students. So baka naman kailangan ng new environment, try out ALT Education. So matatagpuan kami sa ALT Education page. At nandito po kami sa Villa Sorabella, Concepcion Grande, Naga City. Marge Serico, CSN. Hinatid na sa kanyang huling hantungan sa libingan ng mga bayani ang superstar at national artist na si Nora Aunor. Na maalaman sa mundong ibabaw ay buhay pa rin ang alaala ni Ate Guy sa ilalaan ng lugar sa hometown nito sa Iriga City ng kanyang mga memorabilia. Darito ang report. Ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo.
Honoring the Legacy of the Superstar. Ang tema ng programa gabi nitong April 21, 2025 sa Iriga City Plaza kung saan inalala ng mga lokal na opisyal, kaibigan, tagahanga at mga kababayan ng yumaong si Nora Cabaltera Villamayor o Nora Honor na lumaki sa Barangay San Francisco, Iriga City. Ang Irigenyo at Bicolanang kinilala bilang national artist at superstar ng pelikulang Pilipino. The city of Iriga and its people join the nation in expressing sympathy and condolences to the bereaved family, friends and fans of Nora Honor. In real life, Nora Cabaltera Villamayor, who was born and spent her early childhood days in Iriga City. And it traced her humble beginning as nagtitinda ng tubig at mani sa Bicol Express Station na ngayon ay Philippine National Railways Station. So it is just fitting and appropriate that we had a tribute last night on her honor. Hindi man nakarating sa libing ng kaibigan at kababata, sinariwa ni Nanay Elena ang samahan nila ng superstar at alamat na maituturing sa larangan ng sining, musika at pelikula. Kababata ko si Nora Honor at magkapit-bahay kami. Diyan yung bahay niya. Dito naman ang bahay ko. Sa kabataan, talagang siya ang kalaro ko. Noon, magsaka nito ng mga kahoy, yung trosong malalaki. Isasakay sa tren. Doon kami na lalaro. Inaantay namin matapos na mag-inuman yung mga kargador. Tapos, hihingin namin yung mga empty bottles. Yun, yung bote ng Jimbang Bilog. Kung hindi po yung kwadro. Ang mga boteng kanyang kinolekta ang nagsilbing container ng tubig na binibenta ni Nanay Elena at ng superstar noong araw. Dagdag pa niya, maganda talaga ang boses nito mula kabataan at nang sumikat, bigla na lamang umano itong bumibisita sa kanilang lugar. Nalungkot din umano ito nang maibenta ang kanilang bahay. Ito lang, pag sa gabing naglalaro kami, meron naman ditong nanggigitatra. Halika nga dyan, Nora, magkantahan muna tayo. Pinakakanta yan ng gitarista. Kaya talagang kumakanta yan. Hanggang singing contest muna dyan sa plaza. Doon sinasabak na siya, doon ang palaban sa contest. At nanalo din? Ay, lagi nga siyang wanalo, walang makatalo. Nung umuwi nga dito na nandito yung van niya, wala kasi itong sige munang tingin niya sa bahay nila. Tapos umupo siya doon sa release. Nag-ano na lang siya. Ganyan. May kariyak. Sabi ni bakit? Yan ang bahay namin, hindi na pala sa amin. Ganyan siya. Samantala bilang pagpupugay, nagpasa ng mga ordinansa ang sangguniang panglungsod para gunitain ang malaking ambag at karangalan ni Ate Guy sa lungsod. On their session this morning, may mga proposal na an ordinance that will institutionalize the conduct of Nora Honor Day every May 21 as her birth date, and other form of activities that will be conducted during the day in honor of our kababayan Nora Honor. Because Nora Honor can always be associated to Iriga City. Dahil kung may nagtatanong and kung magsasabi tayo from where we are, pag sinabing Iriga City, ang maalala nila si Nora Honor. May mga proposal na din po tayo na yung street na kung saan lumaki at nagtinda si Nora Honor ng tubig, Everlasting Street yan sa San Francisco, alongside the Philippine National Railways, ay ipangalan kay Ate Guy. And the statue, we are also contemplating on erecting, building a statue for her para lalo siyang makilala at hindi makalimutan. May nakahain ng resolusyon sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Iriga kaugnay ng pagpanaw ng isang Batikana at isang national artist na si Nora Cabaltera Villamayor o mas kilala sa pangalang Nora Honor. Ang kalyeng ito ay nakatalaang ipangalan sa kanya at dito rin itatayo ang isang monumento
bilang pagkilala sa kanya. Jan Amador, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.